natakot ako kasi nga itong first nomination ni Madam. So, Gusto mo nang bumiyahe? gusto ko nang bumiyahe kinabukasan. It's DJ. Hello! Muli sa inyo lahat, mga momshies, popshies at mga anakshies. Ito po muli si Momshi G. Welcome back to my channel. And for today's vlog, nako po, kakapalayamin ko naman yung isa sa mga napakalambot, napakalambot na muka. Merong kabigha-bighaning kagandahan mula sa Social Climber Squad. Ang nagtsatsyani kanina pa po. Bagyong Oyo. Kaya sani ako kasi ang daming mga sumpa. Ha? Ang daming sumpa so kailangan nating tanggalin. Maraming di dapat tinanggal mo ito ng isang buo. Hindi, maskara naman to, maskara. Maskara. Nakapagparibang ka na ang fresh na ulit ng aura, ha? Ba't mo naman tinali agad? Hindi matutali ang clip. Clip-clip lang. Okay. O, kamusta muna ang bakasyon sa province? Ang Pasko and New Year. How many years ka na nga hindi nakauwi? 5, 6. 6 years. So, nito, doon ka na nagpasko pa New Year. Oo. Dito ako nag-New Year, doon ako nagpas. Ayaw nga pala, Pasko si 29 dumating kayo. O, kamusta naman ang buhay sa province? Medyo masaya, medyo malungkot. Bakit? Ha? Bakit? Bakit malungkot? Kasi wala ng pera. Naubos sa ipon. Naubos. Naubos sa ipon. Masaya kasi nga kasama yung family ko, at syempre yung kahit papaano nakaano din ako, may nagawa din ako doon, yung CR ko na natapos mo na. Yung tsaka mga yung puro, at least may nagawa. naayos na. Okay. Given a chance, kasi di ba naalala mo yung binili ni Brenda na kapag walang uuwi ng Probinsya. walang aalis ng bahay, di ba sabi niya. So, kung mapagbibigyan ka ng pagkakataon, magstay ka sa province or magstay ka dito sa Manila? With the permission of Brenda. Kahit wala yung permission niya. Siguro doon ako sa kumikita ako. Kaya iba tao, kasi doon ako Hindi, I mean, kahit wala yung consent niya, wala yung payag niya, kunyari, papipiliin ka, Manila or sa province? Ay, Manila. Sa Manila. Sa mga kasi dito yung trabaho mo din, gano'n. Okay, then? Manila kasi, masaya naman dito. Masaya dito. Masaya. Nag-enjoy ka naman? Oo. Natakot ka ba na baka pag-uwi mo, malaman ni Brenda na nagsiuwian kayo, hindi na kayo pabalikin o tanggapin ulit? Natakot ako kasi nga itong first nomination ni Madam. So, Gusto mo nang bumiyahe? Gusto ko nang bumiyahe kinabukasan. Ako, hindi ko alam kung anong gagawin. Baka mamaya maglabas si Brenda, wala siya matagpuan. Paglabas niya, wala siyang makita. Mga bakla, So sabi ko, hindi naman sana, pero buti naman na naman siya, naligtas kami, parang na-trigger. Na-trigger kung anong gawin, kung lalabas mo siya yung gabi, baka kinabukasan, uwi na siya. Trigger, takot. Natakot talaga siya. Mapagamit na ng mga trigger na ligwahe. Trigger, kay Miss D. Okay, dun sa mga nangyari sa PBB journey ni Brenda, ano sa tingin mo dun yung ano dun sa tingin mo yung pinaka-paborito mong task o yung paborito mong episode na nangyari sa kanya? Siguro yung Doon muna tayo sa task. Ano yung yung nanalo siya ng pagkala million ba yun yung itong balanse ng bola. Itong mga huling yung linggo huli. na. Okay. Kasi mahirap naman yun kasi di ba ganon mo siya parang konti lang mga ilang minuto na bagsak ang kamay mo. Pero ngayon yun talaga mahirap. Naalala mo kasi yung mga natin, challenge natin sa kay Ate Ethel. Oo. Di ba yung talagang competitiveness ni Brenda makikita mo doon. Kita naman talaga doon. So maliban kay Brenda, sino yung paborito mong housemate? Siguro si Inots. Si Madam Inots. Bakit? Kasi Madam Inots lang siya parang tawag niyan. Kung siya, ganun talaga siya nakita ko kasi di ba paglabas niya, nagmumura na siya. O ganun talaga siya. Kasi syempre sa bawal. Control. Bawal talaga. Limitado talaga yung mga ganyang eksena niya. Kaya si Madam Inots ang mas gusto mo. Si Madam Inots.
Ano sa tingin mo yung ugali ni Inods na meron si Brenda? Siguro the same sila ng ng pagmamahal sa kapwa, pagmamahal sa pamilya, Family. pagmamahal sa lahat. Um, Paray. So, pero hindi mo naman sinasabi na yung ibang housemate. Ay, hindi ko na sinasabi na yung iba. Hindi kasi Hindi ko intact, sinasabi. intact kasi talaga din si Madam Inod sa Oo. family niya and sa friends niya. Okay. Mula sa loob ng bahay ni Kuya at sa labas ng PBB, ano yung ugali ni Brenda na nakita mo sa loob ng bahay ni Kuya na pinapakita niya rin talaga sa atin dito sa labas? Siguro yung yung madaldal. yung madaldal sa parang hindi parang hindi siya yung tao kung anong iniisip niya, isasabi talaga Sasabihin niya, Oo. Siya yung ganun eh. Yun. Di ba ganun naman? Meron ba siyang ugali na ginagawa niya rito na hindi niya pinakita sa PBB? Or baka hindi natin nakita? Maaring ganun. Ay, baka hindi natin nakita. Ano yung ugali niyang ganyan na hindi niya sa tingin mo hindi niya naipakita sa loob ng bahay ni Kuya? Siguro yung pagalit siya. Mhm. Yun. At saka, Paggalit. paggalit. Kung paano siya magalit, paano siya Paano nga ba siya magalit dito sa labas? mataas yung boses. So wala na, okay na, yun lang. Doon parang hindi natin masyado nakita. Oo, No? tapos yung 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 biglang sabi niya, parang gano'n. Oo. Pero hindi naman ito nakikita. Actually, dito parang hindi naman, no? Oo. Parang, ewan ko ha, kasi feeling ko kung ano yung ugali. Ako naman kung sa ugali lang niya na pinakita niya doon. Totoo ito yung sinabi mo yung madaldal, pagiging madaldal, yung sabihin niya talaga. Vocal kung siya yung- sa Oo, very vocal siya. So kung ano yung nararamdaman niya, sasabihin niya kaagad. Ganon. Pero yung hindi, feeling ko yung yung maharot sa lalaki. No? Parang pinipigilan. Like parang, siguro kasi iba yung siguro yung treatment sa kanya ng mga Oo. guy. Parang siguro talagang parang dito, parang tropa lang, di ba? Pero nakikipagharutan kasi siya dito eh. Doon hindi. Ayun, isa din yan, Bihira, parang hindi siya no? mahal. Ay, actually, Or parang hindi siya maharot hindi lang pinapakita. Baka hindi lang din natin nakita yung iba na Oo. Oo, may mga ganun. Okay. Sa loob ng bahay ni Kuya, ano sa opinion mo, yung sa tingin mo na iambag talaga niya? Ang Ni Brenda? inabag niya Mm-mm. sa lahat o sa taas? Sa lahat. Siguro kung sa lahat is, ang inaambag niya is, paano, siya lahat, deal siya lahat, parang kung anong kayang igawa, Gawa. kaya niya, makukuha na talaga, kasi competitive talaga siya yung taong matapang, kumbaga. Siya yung taong Kalaban. palaban. Kahit anong mga hamon, kasi sanay naman siya. Sanay siya sa laban, sanay siya sa basta lahat kasi siya, lumaki siya sa kagaya natin. Sa hirap Sa din. hirap. Mm-mm. Okay, speaking of laban, tatanungin kita personally, paano mo to sasagutin? Paano mo pinaglaban si Brenda? Sa akin. Paano mo siya pinaglaban dun sa sa PBB journey niya? Paano ko siya pinaglaban? Siguro, pinaglalaban ko, siguro, sa social media. Mhm. Sino si Brenda, paano siya bilang isang kaibigan, bilang isang, palagay na natin ina sa bahay na ito, at leader sa grupo. Grupo na. At kung pwede palang kung pwede palang magalit sa kapwa, yung nangbabasa sa kanya, pwede naman, pero idaan lang sa Mahinahon na paraan. Nakikipag-away ka rin sa mga basher niyo, no? hindi naman masyado, kasi baka ako ang eh. Oo. Ikaw balik ka. Nagpapaano lang ako, Hapyaw. oo nga, ganyan. Kasi totoo naman talaga. Na, Yung pinupost ko. akala ko namarites si Brenda. namarites si Brenda. Hindi, okay.
Ngayon, bigyan mo naman ako, ano ba New Year's resolution ni Bagyong Uyong? Sa ngayon, ano, Ano yung New Year's resolution mo? Yung gusto mong mabago or gusto mong mas pagandahin? Kunyari, kung naging magastos ka noong 2021, gusto mo ba kayo mas magtipid ka or yung ganon? siguro ako ngayon 2022 magtipid. Bakit? Magtipid kasi, Ngayon ka magtitipid, ano na, natapos mo naman na lahat. ay hindi pa man lahat. Ay, mukhang may plano magpa-factor. Magtipid. Para sa sarili, para sa family. Sino yung nasa loob? Si Leka to. Akala ko meron tao sa loob eh. Mas gusto mo magtipid, Oo. mas mag-earn. Pero mas maganda pag business. Ah? Anong right. negosyo? Anong negosyo? Maganda ka ng business pagkain. Bigasan. Akala ko Hindi, bibigasan ka karinderya. doon sa inyo. Wala kasi nilagay ko sa sa magandang lagayan. Yung Oo, sa iniwan mo pag- kinamama mo. Okay. Last, kamusta na ang love life, ang puso niyo yun? Ha? Kamusta na ang puso mo? Trigger pa rin. Trigger. Bakit? Ha? Wala na kayo. Hindi na kayo nagkausap ulit. Malabo na. Pero nagsusubok ka naman na mag-reach out sa kanya. Like parang nag-chat, nangangamusta. Hindi na masyado. So, wala na ngayon. Wala nagbago, nagpapatibok. Sa akin, kahit anong gawin Wala mo, ba nagpapatibok ng muso mo, ganyan. pwede likod. wala naman. Wala naman. Wala. Bakit? Hindi naman tayo maganda. Hindi naman tayo si Didong maganda. Hindi nga wala. Wala. Walang jowa at all. Comment down below kung naniniwala po kayong walang jowa si Oyong. So, sino si ano? Si Sino si... Arm? Charla. Edit out natin yan. Maraming salamat, Bagyo Uyo. Thank you so much. Thank you. Maraming salamat po. Don't forget to like, share, and subscribe, Bagyong Uyong. And of course, Ma'am Shi G sa aking YouTube channel. At bababo naman sa aking Facebook page. At sa lahat ng mga kaisprikitik namin na nandiyan. Maraming salamat. Thank you so much. God bless everyone. Bye. It's DJ.